video, I'm gonna do a one brand makeup tutorial, which is the Ever Bilena. So anyway, I don't know what will be the actual or the final look, but I hope you like this video and don't forget to subscribe on my YouTube channel. So anyway, let's get started. So guys, unang-una sa lahat, tatanggalin ko muna ang aking makeup using my dual face cleanser, yung White Purity na best for acne prone skin ng Ever Bilena. As far as I know, this is only 50 pesos lang sa Watsons and sa ibang drugstores. So mura na yan, may pangtanggal ka na ng makeup. Pero kung namamahalan ka, pwedeng kahit tubig na lang, 'di ba? O at least hindi ka nagagastos. So, I will be using BYS Face Primer with Pearls and sabi ko nga one brand lang, 'di ba? Pero gumamit ako ng primer since ang Ever Bilena ay walang face primer to keep our face, syempre, safe pa din sa makeup. Also guys, this primer is very hydrating sa face. For my foundation, I'm gonna use Ever Bilena Pro Flawless Foundation in the shade of Oriental. Using a flat brush, I'm gonna blend the foundation all over to my face. You can use a kabuki brush or stippling brush. It's up to you kung anong yung gagamitin nyo. Pero mas maganda rin kung beauty blender yung ipang-a-apply mo para medyo smooth yung effect niya sa face. Pero kung ganitong coverage yung foundation mo, I think okay na kahit yung flat brush mo. Kasi napaka-lightweight niya and light coverage lang siya. Parang mukhang pang normal look. Next, I'm gonna use the Ever Bilena Contour Stick in the shade of Light and put it on under my eyes. So, when applying this concealer stick, medyo dahan-dahan lang kasi medyo makapal and creamy yung concealer itself. So, I decided to put the concealer na lang sa under eyes ko and hindi na ako gagamit ng brush kasi medyo nahirapan ako and hindi siya nakukuha. So, dahil ma-blemish din akong tao, I tried to cover some of my blemishes din and scars, diba, para smooth yung effect. So, of course, using my favorite beauty blender, blindan ko na yung concealer all over my face. And the interesting part of this concealer is napaka-lightweight niya. And hindi siya ganun kabigat sa mukha. And akala mo napakakapal nung coverage siya. No, it's very very lightweight. Mukha lang talaga siyang creamy talaga. And next naman, mag-a-apply ako ng powder foundation, yung two-way cake ng Ever Bilena. And tinanggal ko yung plastics at mukhang bago siya. Ito ang gagawin kong loose powder ngayon. At ilalagay ko siya sa under eyes to lighten my under eyes at isiset ko na rin yung face ko. So, kung nagtataka kayo guys, kaya masyado kong pinipress yung sponge kasi wet sponge yung ginagamit ko instead of dry sponge. Kasi I prefer yung wet sponge sa two-way cake na to instead of dry. Kasi mas maganda yung coverage niya at talagang nalalighten niya yung mga dark spots or yung mga areas na kailangan i-lighten at i-cover. Para hindi masyadong makapal yung makeup ko, ang ginagawa ko is nilalagay ko lang yung area na hindi masyado na-cover yung blemishes ko. So next, I'm gonna use Ever Bilena's contour powder and I'll be using the darkest shade first for my cheeks and also jaws. So the downside of this powder lang, medyo powdery siya pero napaka-pigmented niya. So kahit isang swipe ko pa lang, marami na ako nakukuha. Pero ayun nga, syempre, i-blend pa natin yan. Kaya medyo mukhang makapal siya. Kasi nga, marami siyang powder na nagpo-fall out. Yun lang yung downside niya. Parang, dami niya nakukuhang powder. Pero, nalalaglag siya. At the same time,
pigmented naman siya pag in-apply pero ang daming nasasayang na makeup. For my nose line, I'm gonna use the lightest shade of contour powder. And in one swipe lang ng nose ko, naglilinya na agad siya. Although, parang ititrace mo na lang ulit kasi talagang light shade siya. You may see, napaka-powdery talaga niya at ang daming-dami niyang fallouts. Next, I'm gonna use the Pro Brow Duo Pencil in the shade of Flare ata to. And, eto, para siyang katulad nung Maybelline's, parang yung brow sa Maybelline's. I forgot the product, what is called, pero ang ganda-ganda niya. You can totally rock a feather brows with this eyebrow pencil talaga. Ayun nga lang, this eyebrow pencil na to, napaka-recommended niya for natural look lang talaga. And napaka-light and subtle lang talaga yung brows mo. Hindi siya ganun ka-flick na flick. Kung blonde hair ka, I think mafe-feel lalo yung brows mo. Pero kung napaka-black nung strands ng hair mo sa brows, mahirap talaga siyang pantayin since medyo makapal yung strands ng brow ko. Kaya nangingibabaw yung black and hindi siya pantay tignan. So guys, ang ginagawa ko lang talaga is fini-fill ko yung may gap dun sa brows ko. And para magmukha siyang even out. And with the power of spoolie, yun yung gagamitin ko para lalo siyang magpantay. So I will do the same procedure on my other brow. Obviously guys, hindi talaga pantay yung kilay ko. And ganun talaga, minsan hindi talaga pantay ang kilay natin. So, di ba kasi sabi nila, sisters daw ang ating mga kilay. So, that's why hindi talaga siya minsan nagpapantay. Oh, di ba? May patrivia si ate mo, girl. So, maglalagay ako ng concealer sa brows ko para mukha siyang define at sculpt na sculpt. For our eyeshadow, I'm gonna use the EB Advanced Uncover 2 eyeshadow palette. For my transition shade, I'm gonna use the lightest shade dun sa eyeshadow, yung pinaka-white one. Although, mukha siyang shimmery kasi nilagyan ko siya ng setting spray para lalo siyang kumapit. So, next naman, kumuha ko ng nude color dun sa palette, yung pinaka-light na nude. And yun yung parang transition shade din natin. So, next naman, kumuha ako ng shade na parang red or nagpi-pink na shade dun sa palette at yun yung magiging smoky natin sa ating eyeshadow. Colorful lang guys kasi napaka-pigmented nitong shade na to. At the same time, napaka-powdery din niya. So guys, babalik ako, gawin ko naman yung isa kong eye muna. So guys, tapos na yung isa kong mata. I will be putting the shimmer na sa eyes ko and I am choosing the gold one in the palette, yung pinaka shining shimmering na gold doon. So using the sponge brush, nakikita nyo hindi ko siya pinapat kasi ang dami niya nalalaglag kaya pinipress ko ng very hard, pero ang kagandahan doon hindi natatanggal yung transition shade natin. Although marami lang talagang fallout.
Kanina, tinaray ko yung pat-pat lang na application pero hindi siya kumukulay, hindi gaano. Kaya ang ginagawa ko, pinepress ko na lang siya pababa para kumulay yung shimmer. To remove the fallouts on your face guys, pwede ka namang gumamit ng powder para i-remove sa under eyes yung mga fallout nung eyeshadow. So, using the same eyeshadow earlier, yun din yung gagamitin ko para panlagay sa under eyes ko. So, for our eyeliner, I'm gonna use the Eye Define Waterproof Liner ng Bilena in the shade of brown. And maglalagay ako ng napaka-nipis na layer sa aking taas ng eyeshadow. And also, maglalagay din ako ng maliit na wing. So, mahirap siyang i-apply pero kailangan talaga paulit-ulit mo siyang i-draw para kumapit ng husto yung pencil mismo. Hindi kasi siya sumusulat sa ibabaw ng eyeshadow. Yun yung problema sa liner na to. I will also put liner on my waterline. So now we're gonna curl our eyelashes and I will be using the EB Advanced HD Waterproof Mascara. And medyo nahirapan akong mag-apply sa mascara to kasi napaka-soft niya. Yung one niya is sobrang soft. And also, napaka-clumpy din niya. Kaya talagang dapat dahan-dahan yung pag-apply nyo ng mascara. So, next naman, gagamitin ko ang favorite blush ko sa Bilena, ang Bake Fig na blush. Ito yung parang medyo rosy, yung color niya na parang nagre-reddish yung pink. So, hindi naman siya ganun kakapal or ganun ka pop na pop sa cheeks kasi parang talagang magmumukhang rosy cheeks ka. So next, I'm gonna use my EB highlighter in the shade of Strobe. At you can see, isang application lang, napaka-pigmented niya. And talagang lit na lit talaga yung highlighting natin ngayon. Same as the eyeshadow, medyo powdery din si highlighter. Pero, ang kagandahan doon, sobrang pigmented niya, diba? Nakikita niyo naman. Also, maglalagay din ako sa Cupid's bow and also on my nose. So, using the same highlighter, maglalagay din ako sa brow bone ko and also sa aking corner ng eyes. Honestly guys, kala ko maglalagay pa ako ng setting spray para lang maging pigmented siya. Pero, my god, ang ganda-ganda niya at sobrang pigmented nitong highlighter na to. So, lastly, gagamitin ko ang LTD liquid lipstick ko na in the shade of Cashmere Blush. Napakaganda nitong shade nito kasi talagang perfect siya dun sa eyeshadow ko. Talagang nag-match siya. And makikita mo, mukha siyang dewy na parang nagmamat na more on velvet siya. Hindi pala matte. Mukha talaga siyang velvet at napaka-soft niya sa lips. Hindi siya nakaka-dry ng lips. So guys, this is my final look of my Bilena's makeup tutorial. Anyway, I'm gonna finish this look first